Hoy, good morning mga yoy. You know what it is? Very malasang pork butakal cooking video na naman it. Yes! May nangurak ding! Di mga sa inyo? Layan kat nga, 1/4 na kani. Ay, what eh? Huwag pamantiga na naman! Kahit ito na yung sirum-sirum. Mag-vertikap sa kwan, sa kurak ding. Sirum-sirum. Sirum! Nadaman mga gibo. Hoy, nagpakarambay ka masutag sa dire. Lalo yung kudala ka na. May nangurak ding! Kay mani ka di ay masyaro-syaro, kote. Puraya po niya, bili na lang tayo sa merkado. Oh, see, we have here again very malasang pork butakal which is very maparat but very malasa. We also have here kurak ding which is nakababad sa tubig and not nakababag sa tubig. Nakababad pala. Tagal-tagal na ikaw na voice over, nabubulol ka pa, mura po niya. As you can see, all the Ricardo is already preparado. O diba, may gulay na rolling pa tayo. We bought that all from the mercado. Very barato. Since all the Ricardo is already preparado, we're going to cook. I don't know what you call this, but this is just like Bicol Express with kurak ding and of course the gulay na rolling. We are now going to salang our very maparat na pork butakal to our kawali. And of course, we're now going to buntog all the Ricardo for our Bicol Express with kurak ding and gulay na rolling. We're just going to timpla that with a pimienta that can make you a ching and ginisa mix. Di ko na pinakita yung ginisa mix, di naman bigay eh. Charot only, ginisa mix baka naman oh. And of course, we are not going to forget to buntog the very malasang balaw. Tawag niyan dito sa amin, balaw. O dyan sa inyo, ano tawag niyan? And of course, before we buntog the natek or the coconut milk, we're going to mekus that all the ingredients there, mekus, bukag natin yan. And there is the kurak ding. We're now going to buntog the kurak ding. Sa inyo, ano ba tawag ng kurak ding? Dito sa amin kasi sa Albay, tawag namin dyan kurak ding. Dyan sa inyo, ano? And since all the pampalasa and then the Ricardo is already there, we're now going to buntog the natek or the coconut milk. Very malasa. Oh, see, just like that, our Bicol Express with kurak ding and gulay na rolling is already nagbuburok-budok. So, ilalagay na natin yung rolling na gulay. rolling kasi ang tawag niyan dito sa amin, puro pagulong or puro paligid. Kaya sa English niyan, rolling. And this is the pangrimate. Bicolano talaga kami. Very many chili that can make your lubot very maaritit. O diba, lutura, ganyan lang yung kadali. O diba, nagmamantika na yung ating Bicol Express with kurak ding and gulay na rolling. Let's muak this. Let's go. Wala nang presentation. Muak, buray niya po talaga. Minusgal talus ni Yoy. Marasa pa. Very dusta. Pasyaro ka na mapadali. Yoy, ako nga, bumayos over pa nga. Minusgal mo na tulos. Very dusta ka talaga. Pasle. Very pasle talaga to si Yoy. Tanungin niya natin kung ano lasa. Ano masasabi mo, Yoy? Lamarang! Pilto ay malasa. Siyempre malasa talaga yan. Bicol Express yan eh. Marasa pa. O di ba napasok ka pa? Very dusta ka talaga kasi. O alam nyo na. Maraming salamat sa panonood our vlog for today's video ha. Huwag mo kalimutan mag-like and follow Kiyoy TV. Baka naman pro to 200k followers tayo. Baka naman oh. Paranas naman ang 200k follow na kayo. Sana nag-enjoy ka sa vlog natin for today's video ha. It's your one and only Yoy. Maraming salamat sa panonood. Peace out. Goodbye. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang ngayon ang baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.